Naharap ngayon sa kasong administratibo si Porac Mayor Jing Capil. Inihain ni Barangay Balubad Councilor Louis de Mesa sa Office of the Ombudsman ang kasong plunder at abuse of authority noong February 11. Bukod sa alkalde, kasama sa inireklamo sina Executive Assistant Bienvenido Giao, Municipal Planning Coordinator JP Martinez at Engineer Arlon Canles ng Municipal Engineer's Office. Nagugat ang reklamo sa hindi raw maipaliwanag na supplemental budget expenditure noong 2019 at 2020 na umabot sa higit 138 million pesos. Kasama sa mga aligasyong idinulog sa ombudsman ay ang 2020 representation allowance ni Mayor na nagkakahalaga ng 6 million pesos. Umano'y mga overpriced equipment na binili ng munisipalidad at ang pagpapatayo ng public park sa isang private property. Yung mga detailed expenditures na hinahanap po namin, mga kasagutan, doon sa mga nagastos doon sa budget. Ayon kay De Mesa, hindi ito pamumulitika at isa itong hakbang para sa transparency ng mga proyekto ng munisipalidad. I submitted a letter po to the Office of the Mayor requesting yung mga detailed expenditures kung makakapagbigay po siya para po makatulong din kay Mayor kung yung mga binabatikos po sa kanya magbigay ng linaw at kung para po maputol na po yung mga aligasyon at magkasundo-sundo po yung mga tao. Hiniling ni De Mesa sa ombudsman na suspindihin ang alkalde para makapaglabas ng mga dokumento na susuporta sa aligasyon ng crime of plunder o pandarambong. Kabilang din sa request ni De Mesa ang pagsasagawa ng lifestyle check laban sa mayor at i-freeze umano ang kanyang mga personal asset. Agad namang dumipensa si Capil sa mga aligasyon at sinabing wala itong basihan at kanila itong sasagutin sa legal na pamamaraan. Giit pa ni Capil, agad nilang ilalabas ang mga ebidensya na magpapatunay na lehitimo ang lahat ng transaksyon ng munisipyo. Sa isang phone call sa CLTV36 News, sinabi ng alkalde na iisa-isahin niya ang bawat paratang subalit uunahin niya muna raw asikasuhin ang proyekto para sa mga katutubong AITA at COVID-19 vaccination plan kasama ang Provincial IATF. Rainiel Pawid, CLTV News.